will render an interpretative dance of Noong Unang Panahon and Maria Sinukuan. This dance showcases the beauty of yesteryears, which can be brought back if everyone will show concern and take part in greening our environment, thereby making it a better place to live in. Ladies and gentlemen, the Grade 5 level advisors, Miss Sherlyn Persia and Miss Emmy Basilio. Sa bawat halaman, bakit kaya ngayon kay init ng darang ilog tinutuyot, parang tinitigang nung unang panahon. Ang anak ng ulan, pinasasariwang dahong naninilaw. Ngayon'y nagngangalit, may hangin kasabay, may bahag kasunod na nakamamatay. Nung unang panahon, ang puso ng tao'y marunong magmahal, hindi nanloloko. Sa hapis ng iba'y laang mag-isa,